Alright, so araw ng Sabado, overhauling mga kabro from Aguilar, Pangasinan. Baliktad din tong isa bro. Baliktad yung isa? Sayad. Sige. Tinanggal sulang sa pagkakama. Sige, check natin. Itatama natin lahat yan. Back to standard natin lahat yan, brother. Shoutout muna kay Uncle from Aguilar, Pangasinan. At kay binata niya, ayun Yan. Sila bossing naman from Aguilar din. Aguilar, Pangasinan din sila bossing At si bossing yun, nakatayo. Tega dito lang sa Paniki, tune up lang yung wave 100 niya. From Baguio City, Kawitan. Boss, palit carbs lang yan mga kabro. Salamat. Ayan po sila, from Bag mga kabro. Ingat po, ingat. Yun, swabing-swabi yung carbs. Nice. Maninibago ka dyan bossing kasi tumas yung clutch niya para hindi mahirap i-cambio. Yan, in-adjust natin. Hey boss, ingat, ingat. Alright. Overhauling mga kabro, good morning. Bossing poging-pogi Bossing puro Aguilar, Pangasinan tong customer natin ngayon mga kabro. Euro 150 overhauling. Tapos TMX 155 na sariwa na nabili ni Uncle. 45,000 pero gwapong-gwapo, sariwang-sariwa. Yun yung motor niya punta natin. Ayan, ito yung motor ni Uncle 45k nabili niya. So sariwang-sariwa, hindi na siya lugi dyan. So ang maingay lang dyan yung timing gear. Tapos refresh natin kung ano pang mga dapat palitan sa makina. Okay, update po mamaya. Okay, so isa-isahin muna natin yung mga mapapalitan dito sa motor ni Bossing, yung nabili niyang 45k na TMX 155. Okay, so number 1 na papalitan natin dito, maingay siya, timing gear. Ayan, kayod na yung cam lobe at hindi na ito yung original na cam lobe niya. So may nakalagay dyan na P, ibig sabihin pag to P series. Okay, yung gear niya, yung cam gear niya original, yung stock pa rin niya to. Tapos yung timing gear niya, yung stock pa rin yan. Papalitan na rin natin to, one set. Okay, tapos bearing ng sigunyal papalitan natin dahil magaspang yung ikot niya. Habang iniikot kong ganyan, medyo magaspang, may sabit. Yung connecting rod naman, napalitan na to dati. Makoto brand yung nailagay. Alright, so goods naman yan. Yung Makoto na brand, okay naman yan. Pang kwan din yan. Pang matagalan din, depende sa alaga sa langis mga kabro. Okay, sa rebore naman, yung black niya, paparibore natin. May kanal na, yan May mga butlig-butlig na, tapos may gas-gas na rin. Tapos yung cam follower. Ay, sorry, Engel. Ayan, cam follower, makikita nyo, ayan Kayod. Okay, punasan natin. Yan, kayod nipples, sabi ni Brother Fern. Yan kayod nipples. Kabilaan yan mga kabro. Tapos itong kabila, nag-grinder dito sa gilid. So, mahinang klase itong cam follower na to. Lagyan natin mamaya ng cam follower na Skygo brand. Pang matagalang budget million mga bro, matibay, matigas. Ito malambot. Siguro yung pagkaka-tune up dito, tukod. Kaya yung cam follower tsaka sa cam lobe, nagkiskisan ng mabuti. Yun ang nangyayari dito kapag masikip mabuti yung pagkaka-tune up. Nakadiin mabuti yung cam follower, itutulak niya mabuti sa cam lobe. Kaya yung cam lobe tsaka cam follower, magkakaskasang mabuti, magkikiskisan, yun, mapupudpud na. Yan. Lalong-lalo na kapag mahinang klase yung cam follower. Alright. So, rebore. Timing gear, sigunyal bearing. Sa clutch damper okay na, tsaka clutch lining okay na yun, bago na yun. Tapos mga gasket, hindi na original yan mga kabro. So ang gusto niya Uncle, anong gusto mong gasket Uncle? Original. Bossing bibili tayo ng original na gasket. Okay, yan. So yun ang mga papalitan natin dito. Bro, awanan? Awanan? Valve seal? Gas na lang. Valve seal? Valve seal pa. Valve seal. Bili tayo ng valve seal na original mga kabro. Tapos, siyempre, pinaka number 1 dyan, yung panlinis para matanggal yung mga langis-langis tsaka mga dumi-dumi. Okay? So, update po mamaya. Shoutout kay Pare Jeric, nagwa-wirings conversion. CDI. Contact point to CDI conversion yan mga bro. Hindi shortcut na conversion sa CDI. Kaya pare? Kaya. Sige. Original yung mga kinabit natin dyan. Wire harness, magneto cover. Original yung mga yun mga kabro. A few moments later. Alright, so po yung moments later mga kabro, mag-assemble time na tayo. Assemblein na natin tong makina ni Bossing from Aguilar, Pangasinan. So yung mga pyesa nandito na, bumili na tayo ng mga materyales. Ito yung original side gasket, center gasket, side gasket at saka black gasket. Original yung mga yan mga kabro. Repair kit sa carburetor dahil kanina pinapandar ko, napakahirap pandarin tapos palyado. Tapos pinaribor natin yung cylinder block. Ayan, makinis na siya ulit. Ayan, makinis na. Porcelain type.
porcelain cut. Piston niya 0.25 na mga kabro. Ayan, 0.25. Tapos ang ginamit nating piston ring RIK. Ayan, Japan. Tapos pinapalitan na natin ng dalawang sigunyal bearing. Ayan, bago na yung sigunyal bearing, dalawa na brand, tapos bagong align na rin. So papakita ko muna sa inyo yung before and after na align nya. Alright. So ito yung before, makikita nyo napakalakas ng gewang sa dial gauge. Ayan o. At pagkatapos naman mga kabro, ito na yung after. 00 align by Gerson, kabro Gerson. Maraming salamat sa align. Ayan. A few moments later. At sa wakas natapos na natin yung makina mga kabro yun o. So kinabit natin dito ang follower na Skygo brand mga kabro. Yung pang malakasang Skygo na budget meal mga kabro. Ayan o. Ganyan yung packing ng Skygo na cam follower. Okay, so baka nag-order kayo sa Shopee ng cam follower na Skygo kasama na yung pin. Eh baka local or factory defect yung ma-order nyo. So ito galing mismong kasa. Alright, so yung cam follower na to, dalawa lang, walang kasamang cam follower pin. Yan, yung mga legit na Skygo cam follower, walang kasamang cam follower pin sa plastic na to. Alright, so salpak na natin sa makina, ay sa chassis pala. Ayun, napakasariwa. Alright, so let's go brother Lito, Velasco. Isalpak na natin. Okay, first start ng in-overhaul natin mga kabro. Malamig pa yan no. Yan. Medyo mahirap pang pandarin. Kaninang pinapandar ko to, mahirap talagang pandarin. So nalinisan naman na yung carburetor. Napalitan na rin ng repair kit. So yan na lang, papandarin na lang natin. Oy, konting tono sa kwan bro. Sa hangin. Dagdagan mo. Dagdagan mo yung ere niya. Alright, so nakita nyo, narinig nyo yung andar niya kanina palyado, tapos napakahirap pandarin mga kabro. So yung problema pala, yung spark plug nakatukod. So ang ginawa ng uncle, pinukpok daw niya. Nasaan si uncle? Nagtago si uncle. Alright, so chinek namin yung spark plug tukod, kaya okay na. Start natin. Yo! One click na mga kabro. Na brother, nahirapan kang magpandar. Ay si bossing oh. Tukod, nakaganon. Dapat may ganon no. Pinukpok pala ni Uncle. Oo, si uncle pinukpok niya. Nagdikit niya. Alright. Okay na, wag na natin masyadong painitin mga kabro. Yan. Sasakay pa natin sa pick up nila bossing. Baka mapaso tayo sa butyo-butyo niya. Tara boss. Tulak mo na boss. Bagay na bagay ni boss oh. Okay, sakay na muna natin sa pick up ni Langgel. Ayan oh, napakagwapo. VGS Turbo 2.5 kalibre. Video mo nga kami. Video mo kami. Bukan mo. Yan. Ikaw dito. Ito mga kabro. Hindi pa nila mag-aakyat. Naisakay na natin. Shoutout sa mga kabra. Mga kabra. Ayan. Hinahanap pa kanina. Hindi paglaro ka na. Ayan, ayusin na lang ni boss to para makauwi sila ng Aguilar, Pangasinan. Ayan. Sige boss, salamat Boss Dave. Yan, si Uncle. Nanagan mo Uncle? Jeff. Jeff. Ayan, si Uncle. Salamat ulit. Ingat panagawid boss. Salamat. Ayan, si Bla Bossing. Gawid dan. Salamat Uncle Thank you. Mga kabra. Oh, may gusto siya kayong shoutout mga kabra? Shout out, kabro! Sa bahay. Ayan.